Ayan mga kalingap, at papunta tayo dun sa bago nating scout, doon po sa anak daw po ng Indiano mga kalingap. At tara po, papunta po tayo. Tao po. Magandang ano po, umaga. Nay. Kalingap po ako, si Kalingap. Kalingap Alvin. Tuloy po. Yan. At nakapagsabi po sa amin na meron po ditong ano. Ayan. Hello. Bless po, Nay. Bless. Ako po si Kalingap Alvin. Ilan po kayo dito sa bahay, Nay? 4. 2 makuapo. Ito po. 2 makuapo ko yan. Tapos ito, anak ko. Anak mo, si ate. Anong pangalan mo, ate? Regilin. Norgeline. Regilin. Regilin. Ay, sorry. So, ito, si ano, Ay, ito yung ano, anak ng Indiano. Nasaan na yung ano mo, sa ano mo, yung tatay niya? Nasaan na? alam mo sa sabaw ng bangunan. Ha? Wala po. May picture kayo? Wala po akong picture. Sino daw kayo ang tatay nito? Hindi ko nga ni Aran. Hindi naman si Kuya Robin. Wow. Wow. Hindi si Kuya Robin. Wow, hindi po. Kasi Kuya Robin ang ano, Bombay dito. Wow. Hindi naman. Sa bagay, hindi man lang siya ang Bombay na ano. Ito yung ano, anong pangalan niya? Samuel. Samuel. Nag-aaral ka, Samuel? Nag-aaral ka? Hindi. Nay, ba't di po nag-aaral si Samuel? Dahil ko nga di ang palaog. Pinapundo ko yan dati. Nag-i-eskwela yan. Kinder ka ito. Oh. Ay sa katawa. Pag narurugado ba yan? Itong ano. Itong tarak-tarak ba ang ano niya? Mata. O, Mm-mm. tayo ka daw, Samuel. Tayo ka daw. Na ano ang ano niya. O, ang tangkad o. Ang tangkad ni Samuel. Marangani mo niyan tahirak ng Diyos dahil na ano. Dahil Kung may sakit. May sakit si Samuel. Nay, kahit po may sakit, kailangan pag-aralin natin siya. Kasi kawawa naman. Ano, Nay? Kasi elementary pa lang naman, medyo hindi pa masyadong anong gastos niyan. Kagaya ng mga college. At least makapagtapos siya ng elementary. Iyo, sa bagay ngani talaga. Ano, Nay? Anong ano niya na ngayon? Ilang taon na siya? Adusin na yan siya. 12 years old siya. Mm. Napacheck up na po ba siya? Oo. Ano daw po? Balik yan sa ano, sa provincial ba? Ano daw pong sakit niya? Ano, may ano nga siya sa ano, parang ano, utak niya Parang ano daw sa po? ulo. Sa ulo. Paano? Para ano ba yun si, paka ano, may ano nga siya sa ulo. Hindi siya pwedeng pagparugadong masyado. May sakit sa ulo. Ano? Kaya ganun na lang. Ay, tiyagaan na lang. O ano, ate, ano yan? Norgine? Regeline. Ba't hindi mo inaano si anak mo? Makilala yung tatay niya. Asa na ba yung tatay niya? Naalala mo pa ang mukha ng tatay niya? Hindi na po. Hindi na. Kuya Joel, lika. Sana. Hindi ba ito? Hindi ba ako? Hindi ba? Hindi yan? O siya yan? Siya yun? Hindi. No. Hindi. Ay, pasalamat ka ko, hindi daw. Kaya, kinaba. Patawaran kita. Ay, anong ba yan? Oo. Ay, tinitingnan niya. Tinitingnan mo? Kala mo si papa mo? Kawawa man siya, Nay.
Kawawa man, hindi man niya kilala yung tatay niya. Ay, mayo yan. Mm. Paano po yun nangyari na hindi kilala yung ano? Di ko nga ni Aram, yan ang problema kayan. Mm. Taday ko Aram. Gwapo pati. Ang gwapo niya. Mm. Gwapo niya. Ano talaga ang ano niya, kaya lang, ay, pasawayon na masyado aking yan. Gwapo niya. Garo. No? Mm. Special child talaga nga ni ano niya. Sino po ang special child? Ito. Special child yan. Special sigurado ka na, special po siya. Nakakapagsalita po siya. Iyo. Nakakapagsalita siyang saro-saro. Toy, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Siya na ang pangalan mo. Ay, nahihiya lang po siguro, Nay. Nahihiya. Mm. Yan, yan pag umawon taon niya. Paano, Nay, kayo nakakakuha ng ano nyo, pang-araw-araw ninyo? Pang-araw, ay sa hirap ng Diyos baga kay sir. Manguhuldap ako dyan pag mayo akong nako ang ano. Paano po? Hirap ng Diyos baga nakakaraos. May nabigay-bigay po sa inyo. Tapos naano ako sa senior ko. Yan nga naman ng pag-asa. So, ibig sabihin ay, ikaw po yung bumubuhay dito. Ay, oo. Kay Samuel, kay ano, Oo. Regilen. Kay Regilen. Gillian. Asan po si Jillian? Ayun nga, isang bagang ano, Mm. batang babae. Si ibig sabihin ay, ano na ito, 12 years old na si ano, si Samuel. Hindi pa niya nakilala yung tatay niya. Mayo, ano. Mhm. Kaya mag-iingat ka ano ha? Sa susunod ha? Yan Mag-iingat nga ka na. yan sabi ko. Mag-ingat na tayo. Nagdanas na ng primerong pagkakataon. O tama na yan. Maray kong pirming buhay si Ina. Si Apo ni Daita. Magpapakabait na ka. Ano? Tamtama. Oh, tamtam, pakabait ka ha? Magmabuot ka daan. Sabi sa imo. Oh, mag-aral ka pati. Damugon mo. Marunong siya magbasa, Nay? Nag-iyo. Siya, nakakabasa siya. Oo. Matalino. Kahit Na ano? kinder lang ang ano niya, napasukan niya, marunong Oo, na siya dahil pa nga magbasa. ni nakatapos. Ang ano kaya. Pero nakakabasa na siya. Oo. Ang galing. Paano siya, pinapasunod ba? Mm. Pinapasunod siya ang ano. Mag-aral ka. Gusto mo mag-aral? Bata ka pa. Huwag mo mga saktan yung ano mo. Sayang pagkakataon ka mga aking inyo. Mariyo siya. Huwag mo saktan yung ano mo, Totoy. Dahil mo. Tingnan mo, ang sayang pati, ang pogi mo. Pogi-pogi ka, oh. May mga itsura, mga aking iniyo. Kaya lang ay mga tamad brother magpasok ba? Tamad na maray Sana isa napansin ko na dito sa bahay niyo, malinis po kayo, ano? Ang linis, oh, mga kalingap. Mariyaw siya, malinis ba yan? Oo. Brother na ay, dahil na mayo na yan. Kaya, nag-itim lang yung ano nyo po, bubong, dahil sa gatong. Sa Ano? gatong. Oo, pero malinis po yung bahay Okay, nila. okay na yan. Maski gatong ang ano ko. Anong gusto mong dalhin ko pagbalik? Anong gusto mo? Hoy, ano lang gusto mo? Ano, Babakalan laruan? Sa mo. Gusto mo laruan? Anong laruan? Ha? Ano lang gusto mo? Anong laruan ang gusto mo? na, Anong kawatan? Ang amo ng mukha ni ano? Gusto mo ng Madali-dali ano, yan. jeep? Jeep? Bu pasaway kang. Hindi. Pero kahit na ganun, blessing pa rin siya sa inyo. Ano? Ay, oo. Talagang mahal niyo pa rin talaga siya. Ay, iyo. Sarili din yung dugo eh, no? Pagkadugo mo, hindi mo pwede yan. Anong gagawin mo kang... Kumbaga, kahit ganyan siya, pinapasaya pa rin niya kayo. Ay, oo.
Maano pati yan sa akin, mga karino yan sa akin. Malambing? Malambing. Malambing pala. Maalala pati yan sa akin, may pagkain yan masab. Lola. Kaya walang problema yan sa akin. Ganun na ano. Nay, Kahit mag-alaga akong habang buhay, pagkabuhay pa ako, ay pag wala na, wala na. at hindi ba nagpapadala yung tulong yung tatay niya? Hindi po. Pero alam niya na may anak siya. So, nandito pa rin kayo no, sa Camarines Norte, sa Pambuhan. Di kayo nag-alis. Dito kanya nakilala. So, ayan, sa nakakilala po kay Ate Regeline, ano? Yan, kay Kuya, yung tatay ni Samuel. Ito na yung anak mo, kung napapanood mo ito, sir. At kawawa naman, hindi nag-aaral. Ang bumubuhay lang sa kanila ay yung lola nila. At wala naman hanap buhay yung lola nila. Kaya obligasyon nyo po ito. Ayan. Ay, baka sakali makita nung tatay, ano, tumulong sa iyo, ano. At iyak na si ate. Baka tumulong sa iyo na kahit lang ba sa pagkain, magbigay-bigay yung yung tatay niya, ano. So ikaw, anong trabaho mo? Wala pa akong anong trabaho. Gusto ko po magtrabaho. Pero hindi ka tinatanggap sa trabaho. Bakit hindi ka tinatanggap? Isipaki po daw po. Isip bata ka. Opo. Wawa naman si ate, ano. Kaya hindi ka tinatanggap kahit gusto mo magtrabaho. Ano yung mga kaya mong gawin? Ha? Ang kaya ko lang po sa bahay lang po sa kaparaan po ng Ng damit po sa kapano po. paglalaba. Nakakapaglaba ka. Si Samuel po, mga kalingap. Ito daw ay Bombay yung niya, tatay niya. Opo. Mukhang Bombay talaga din siya. Mga kalingap. Kakawa po si Rachel, yung mga kalingap, hindi tinatanggap sa trabaho. So buti na lang may lola kayo. Gusto ko po mga makatulong kay mama. Nahihiyaan ako. Wala akong magdyan. Anong tinutulong mo kay mama mo? Natulong pa ako kay mama pag nahugas pa ako ng plato. Saka po nalaba. Okay, makakatulong ka na din kay lola mo kahit pa paano, kasi wala tayong magagawa kung ayaw ka naman tanggapin ng mga gusto mong pasukan. Saka po wala po nagpapadala ng pera. Kaya gusto ko po makatulong kay mama. Yun yung pangarap mo. Bibigyan kita ng pera. Ha? Bibigyan kita ng yan ang itulong mo kay mama mo. Diba gusto mo makatulong? Ha? Yan na, pwede mo na itulong kay lola mo. Kay mama mo pala. Salamat po sa tulong. Salamat po. Yan. Ang salamat po. Dakulang salamat. Brother, ay yan. Hindi ko akalaon. Nag-iyak si nanay. Kailang yan, nay? Malaking tulong na po yun sa inyo. Ayaw po. Salamat. Maray pag
Ika nakaabot ka mo ligdi. Ano pong ibibili niyo dyan? Ay, babakal kong bagas, brother. Babakal-bakal akong bagas-bagas. Nakakapagsimba pa po kayo? Ay, oo. Nagdadasal pa po tayo, ano? Mm. Makakalimot sa Panginoon kahit medyo mahirap ang pinagdadaanan natin. Ano, nanay? Ay, oo. Gabi-gabi nagaan ako. Rosaryo ako. Ano ko yan sa buhay ko kasi? Hmm. Wala na po kayong planong hanapin yung tatay ng ako niyo? Mahirap man, brother, hanapon yan, hamag na yan. Ay, Baka inda. umuwi na sa India. Hindi Hindi niyo po nakilala. Hindi ko nga naanuhan. 12 years old na po yung ano. Nay, na kami ha. Ay, salamat, brother. Magkakanamon aka mo. Makain na muna po kami. Uy, Ano pong ulam natin? Ay, isda dyan na ano, may pinakhew. Ano, salamat na lang. Sa sunod na lang po at nagkain na po kami dyan sa karinderya ay busog na po kami. Ito na din ako. Ay, salamat, brother. Ay, salamat. Totoy. Oh, yung mga kalingap si Samuel. Oh, half Indian. Yan. At ito po yung yung anak nyo. Kung mapanood man niya, padala po kayo ng tulong sa kanila at publikasyon niyo po ito. At salamat po, Nay, sa pagpatuloy at sa pag-alok din ng pagkain. God bless po. At hindi na rin po kami magtatagal, Nay. Paalam na muna po, anak. Salamat, brother po. Salamat Salamat. lang. Ay, niyakap ako ni nanay, oh. Huwag ka na, okay na na yan. Huwag ka na mag-iyak. Naiyak emotional. Sige, gusto mo na pagbalik ko, jeep? Gusto mo jeep? Magbasa ka ha? Para marunong ka magbasa. Nandyan pala yung tatay niya. Ayaw mo na talaga yung harapin. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi
Kalingap, good morning. Good morning po. Hindi Kaya, magsasawa, scout palagi po ulit mong kami ni Kuya Robby. makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yung parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap. siya ang kaibigan nyo, palagi malaki.